Hi guys! Welcome back to our channel! Oh, so for today's video guys, hindi tayo magbe-makeup or anything. Tayo ay magsa-samgyupsal! So, yung pupuntahan namin ay sa Williams. Siguro mamaya na lang namin sasabihin kung saan siya located and everything. So, tara! Let's go! Sana wala din masyadong tao para hindi nakakahiya mag-video. Kasi nung kumain kami dito dati, kami lang yung tao. So, ang ganda ng ilaw. Wala rin tao. At may kumakain ngayon. Mukhang marami. Ayan siya. So, ayan na siya. So, messy. Ayan, yung name ng store, ay nung Samgyupsal, ay Williams. Ayan. Pasok tayo. Hello. Doon ulit tayo? Seryoso ka? Ayaw mo din sa dito na lang ulit tayo? Sa gilid tayo. Saan doon? Okay lang. Messi. Hi ate. So, ayan yung menu nila, guys. Tenin. Sige lang, may sarili tayong sound effects, diba? Tenin. Yun lang pala. So, ito yung unlimited samgyupsal nila. 399. And then, meron siyang 2, 4, 6 na meat. Tenin. Cute ni ate. Sino yung gusto ko? Ay, ito yung favorite mo. Yan lang yung binabalik-balikan ko. Parang ngayon ko lang to nakita. Bago nila. Bago to ate? O hindi nyo lang kami sinurban last time? Bali, minsan kasi mag sa bawat araw, iba-iba. Iba-iba sila na. Thank you po ate. So ayan, meron silang mga sauce dito sa gilid. Nandito, self-service yung sauce nila. Ayan. Hindi naman tayo nag-chili Ito to cheese. Jack Daniel. Parang saan ba ito cheese? Yes. Tapos meron sila ditong mga condiments. Ayan. Ito yung cheese nila ngayon. Hindi, sobrang lapo. Ay, sobrang labnaw. Ito yung favorite ko, samgyang. Tsaka yan, yung samgyang. And then, cinnamon. Tapos, ito, yung sesame oil. Siguro kung panigapan mo. Ito yung yung favorite namin sa lahat. Ay, sumasarap. Spicy pork. Ito yung may flavor na siya. Yummers. Mukha ng gutom na. Hindi. Tapos, meron sila nung samgyupsal. Ayan lang. Yung, Diba, halo-halong pagkain na. yung anong tawag doon? Parang traditional,
baboy. Ready na ang aming table. Yan. Yummers! Ayan. Meron silang ganito. May pa-apron si Mayor. May apron si Mayor dito. Sasat natin siya. Tadin! Share. So, ayan, nagluluto na kami. Ay, sorry tayo. Dami nilang side dishes. So, meron silang, ano to, parang kamote, no? Kamote. Tapos ito, parang siyang fish cake. Fish cake to, no? Tapos ito, meron silang eggplant. Tapos, patola. Yun, kimchi. Tapos ito, hindi ko alam kung ano. Ha? Ano? Sobrang sarap ng cheese. Yes. Anong lettuce nila o look? Mas fresh pa yung... Mas fresh pa yung lettuce kaysa sa mukha ko. Tsaka ang ganda ng ambience dito, oh. Tsaka malinis sila. At may pa highway view. Oo, may pa-highway view dito. Ayan, oh. Kasi nasa gilid lang siya ng ano, ng City Hall. Pero nagugulat. So, paano kakainin Messi yung buong samgyupsal? Ang laki. Aw! Tinin! Ito nakaka-enjoy dito guys, as in try nyo. Williams yung pangalan ng store. Dito siya malapit sa may gilid ng City Hall. Anong building yun, Messi? Wala na. Dati ano, Health. Ha? Mas wala na. Pero yun. Ano yung fire ba yun? Bureau of Fire? BFP? Bali nasa BFP siya, sa gilid siya ng BFP. Tapos meron siya ditong, basta ito lang naman yung Korean store na nandito. So, sa gilid siya ng, ano, ng highway, ng daanan. So, may bilis siya na siya makikita kasi yellow ka. Kasi ano naman siya, marami siyang ilaw-ilaw. Ang ganda talaga ng lugar. Tapos, ano, hindi siya masyadong overcrowded. Di katulad ng ibang mga samgyupsal. Alas nandito yung owner. Sobrang friendly ng owner nila dito. Tapos, pati mga staff nila mababait. Yung binabalikan ka nila para talaga i-check kung kompleto pa ba yung mga side dish nila, yung lettuce mo, yung rice mo, and everything. Ganun. Kung meron pa silang pag-video kay dito, meron silang setup. Ayan o. Dito may request kung mag-video kay ka, kung gusto nyo mag-video kay or hindi. Pero anytime pwede naman siya. And then meron din silang mga drinks and meron silang ice cream.
Uy, nagtitinga ka pa. First lang. Tara. Alam mo, makeup, no? Tadaan! Iba-iba klase ito ng lettuce nila. Tapos after mo lang ito ng... Ganyan. Ay, hindi. Baboy. Tapos, lalagyan mo nito. Ano yung nilalagay mo? Ano to? Ano yung lumilipad? Drone to drone. Ay, tumasik. Drone to drone. Wiset. Pinakagusto ko dito yung ano nila. Tawag dito, kimchi. Kasi maliliit lang siya. Look. Diba yung drone? I-roll mo siya ng ganyan. So, ganyan yung kalalabasan yan. Ganyan. Makeup. Maghihigop ka ng sabaw. Nga? So, ayun. Tapos na kami kumain. Kung na nag-platform ko na yun. Ha? Kung na nag-platform ko na yun, nakasampo ko. Yun, nabisa mo na. Bakit natin yung may tumukalikilig sa mo? So, guys, ayun yung schedule nila. So, yan. So, yan. Tapos na kami kumain. Uuwi na kami. Ang sakit ng tiyan ko. Busog na busog ako. Grabe. BFP. Sa may Kalayaan siya banda. Tapos, yung place niya, commercial area siya. So, parang second floor. Tama ba? Second floor siya. Yan. Dito siya sa labas. Andun, dito may parking sila. Bali, meron sila sa harapan, tapos meron din sila sa likod. Bali, nandito kami sa pinakalikod niya. Sa harapan niya, tapos dito sa likod, meron din silang parking. So, malaki naman yung parking space nila. Yan. So, if ever na meron kayong dalang sasakyan or meron kayong motor, ganyan, meron naman silang malaking parking dito sa likodan. So, ayan, nakauwi na tayo. And then, ayusin ko lang yung gamot ni Papa and then matulog na tayo. Yun lang guys, sila mag-end ng vlog. Maraming salamat sa panonood. And kung nagustuhan ninyo, please don't forget to like this video and share it kung gusto ninyo. And don't forget to hit the bell button dito sa baba para ma-notify kayo every time na meron tayong mga bagong uploads. And see you on our next video. Bye! Good night everyone!